What's up mga sanggay? Ayan mga sanggay no. Isang magandang araw na naman. Good afternoon, good evening sa lahat at magandang umaga. Ayan mga sanggay. Update na naman tayo sa ating pinapagawang bahay ano. Yan yung ating bunga ng pagsisikap at pagtitiyaga. Ayan, in God's time na ay binigyan tayo ng blessing. So, nang paggawa natin yung bahay natin sa tinagal. So, nagpapasalamat ako sa, siyempre, kumukuha ng video kay Hendrix, kay Tita Liba, kay Kuya Adolf, kay Kuya Henry, at sa lahat-lahat na tumutulong. Maraming salamat sa inyong pagtulong upang mabuo yung aking munting mansion. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, salamat sa inyong panunulo no at walang sawang suporta kay Proud Waray TV. Ayan guys, i-update ko kayo sa aking pinapagawang bahay. So hanggang dito na lang muna. Abangan nyo. Ayan, bye-bye. Whoop! Aduh mama, ada cewek berduit tapi bikin saya terpana. Lihat dia tersenyum bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang magkanta na halog lang ano. Sakban na lang daw. Kabuhangin na talog ako na daw. Ayo wawancara kadang-kadang ayo betul dulu tayo eh.
Ayan guys, so napanood nyo yung aking ano no, nasilip nyo yung aking very cute na tahanan ano, ang pagsisikap. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ayan na nakita nyo yung aking pinagpaguran. Dahil sa aking pagtityagang bilang isang OFW. So maraming salamat sa inyo guys sa inyong suporta at palaging panonood ng aking video. I love you so much. God bless po at lagi tayong mag-iingat. Maraming salamat at hanggang sa muli. Ayan, abangan nyo ulit ang aking susunod pa mga video. Ayan, bye-bye! Don't forget to like and share at mag-subscribe po kayo dito sa aking channel para updated po kayo at sa aking mga panggagawing mga video. Ayan guys, maraming salamat.